Pag naririnig mo yung ungol, tapos may mga... Uy, mali yan ha. Grabe, I have so much trust issues. Napanood niyo po ba yung pinakabagong video ng Love Radio Manila? Yung nag-prank si Uncle Dagol tsaka si Tanya Chinita. Pumunta po sila sa CR ng mga lalaki, isang cubicle. Tapos meron silang i-victim, ang iba-prank. Ang eksena is, kunwari may ginagawang milagro, kababalaghan. Correct. May mga ungol na may mga nangyayari. ungol, ganon. Ang eksena, acting na acting silang dalawa na parang lalabas sila tapos sasabihin, uy, huwag nyo kami isusumbong sa HR ha. Yung mga ganon, yung parang, uy, pare, ganyan. Acting na acting, syempre prank, kailangan convincing. So, syempre ikaw, pag naririnig mo yung ungol, tapos may mga ganun-ganun pang parang may mga sound effects. May mga sound effects pang may binabalibag sa loob ng cubicle. Parang paano ba tayo magkakasya dito ang liit, di ba? Parang ganon. Ikaw, paano nga ba magre-react? Wala ni isa sa kanila na nagsabing, uy, mali yan ha. May nagsabi pa na isa, parang it's how we play. Ganon pa. Hindi naman sa magsusumbong, pero yung bang magsabi. Pero sa bagay, kung ikaw din yung nasa sitwasyon, hindi mo rin naman talaga alam kung anong sasabihin mo eh. Sabi ko nga din sa GC natin na umagri si Tanya Chinita. Sabi ko, grabe, I have so much trust issues. Nilagay ko yung sarili ko dun sa sitwasyon. Paano kung halimbawa may ganong prank? Tapos nandun ako. Ano yung magiging reaction ko? Ano yan eh? Both psychologically, philosophically, and theologically. Kasi, yan. Spell mo muna! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.